1, 2, 3. Kumain ako ng laman. Ako si Isay. Sa maliit na baryo kami nakatira. At mula pagkabata, wala na akong inasam kundi ang maging tanggap ng mga tao. Pero mali ako. Sa bawat ngiti kong ibinibigay, kapalit nito ay pangungutya. Sa bawat tulong na ginagawa ko, sinusuklian ng panlalait. Ako raw ay kakaiba, malas at anak ng demonyo. Hindi ko alam kung saan nanggaling ang mga sabi-sabi, pero hindi na ito natigil. Bata pa lamang ako'y tinatawag na akong halimaw ng mga kababata ko. Tinulak nila ako sa putikan. Ninanakaw ang baon kong kanin na tinitipid ng nanay ko. At minsan, binuhusan nila ako ng dumi ng hayop. Habang tumatanda ako, lalo lang lumalala ang lahat. Minsan, nagbabakasakali akong sumali sa kasayahan ng baryo. Nagsuot ako ng lumang bestida at ngumiti. Pero sinalubong lang ako ng pang-iinsulto. Hoy! Andyan na ang malas! Umalis ka! Baka mamatay ang baboy na ihahanda! Tawa ang naging sagot ng karamihan. Napayoko ako. Gusto kong sumigaw na tao rin ako, pero tila ba walang makaririnig. Dumating ang gabing hindi ko malilimutan. Umuwi akong sugatan, duguan ng tuhod, dahil itinulak nila ako sa sapa. Akala ko'y matatapos na, pero pagdating sa bahay, sinalubong ko ang malamig na katawan ni nanay. Patay siya. Gutom at sakit ang pumatay sa kanya. Wala man lang tumulong. Wala. Doon na nagsimula ang puot sa puso ko. Gusto kong humingi ng hustisya, pero sino ang pakikinggan nila? Isa lang akong Isay na halimaw. Kaya nang may matandang estrangherong babae na lumapit sa akin kinagabihan, hindi ko na siya tinanggihan. Anak, sabi niya, may tinig na parang alon sa gabi. Kung sila'y hayop na umaapi sa'yo, bakit hindi ka rin maging higit sa kanila? Inabot niya ang isang itim na piraso ng laman. Amoy bulok pero nakakaakit. Gutom na gutom ako, kaya kinain ko yun. At doon, nagsimula ang lahat. Nagising ako kinabukasan at tila iba na ang aking katawan. Mas matalim ang pandinig ko, mas malinaw ang paningin, at higit sa lahat, may gutom akong hindi napapawi ng kanin o gulay. Gutom ako sa karne. Nang sumapit ang gabi, narinig ko ang mga taong nagbubulungan tungkol sa akin. Ang tawa nila'y parang pang-uuyam pa rin. Ngunit sa pagkakataong iyon, hindi na ako umurong. Lumapit ako sa kanila sa dilim at sa unang pagkakataon, narinig ko ang tibok ng kanilang mga puso
na parang musika. Amoy ko ang dugo sa kanilang ugat, parang alak na umaapaw. Hindi ko na napigilan. Isa, dalawa, tatlo. Kumain ako ng laman. Ang kanilang sigaw ay naging musika sa gabi. Hindi ko iyon ikinahiya. Hindi ako nagsisisi. Sa wakas, wala nang makakapanakit sa akin. Araw-araw, gabi-gabi, dumadaloy ang dugo sa aking bibig. Ang mga dating nambabato sa akin sa lansangan, isa-isa silang naglaho. Ang mga batang tinatawag akong halimaw, natigil ang kanilang tawa. Hanggang sa halos wala nang natira sa baryo. Ngunit habang tumatagal, napansin ko ang pagbabago sa sarili ko. Sa bawat kagat ko ng laman, naririnig ko ang tinig ni nanay. Anak, huwag mong hayaang lamunin ka ng galit. Nang unay hindi ko pinansin. Ngunit habang patuloy akong kumakain ng laman, mas lalo kong naririnig ang kanyang iyak. Sa bawat dugo na dumidikit sa aking labi, mas nararamdaman kong lumalayo ako sa kung ano talaga ako. Isang gabi, nakita ko sa salamin ang sarili ko. Hindi na ako si Isay. Ang mga mata ko'y pula, ang ngipin ko'y matutulis, at ang balat ko'y nanlalamig. Halimaw na nga ako, gaya ng matagal na nilang sinasabi. Ngunit hindi sila ang tunay na talo. Ako mismo ang natalo. Naisip ko, kung pinatay ko ang lahat ng umapi sa akin, bakit hindi ako masaya? Bakit lalo akong nag-iisa? Noon, iniwan nila ako, pero ngayon, ako mismo ang nagpalayo sa lahat. Ang paghihiganting nagdulot lamang ng isa pang sugat. Sugat na mas malalim kaysa sa dati. Napatingin ako sa langit, sa mga bituin na parang mga matang nakamasid. Naisip ko, kung pipiliin kong magpatuloy, wala nang matitira sa akin kundi gutom. Ngunit kung pipiliin kong tumigil, baka may matira pang Isay. Kahit kaunting alaala ng batang minsang nangarap ng paggalinga. Ngayon, narito ako sa gilid ng baryo. Hindi na ako babalik. Ayokong may iba pang masaktan. Ako'y aalis at baka sa ibang dako'y matagpuan ko ang katahimikan. Hindi ko na alam kung may kapatawaran para sa akin. Pero ang sigurado, ayoko nang maging halimaw. Ako si Isay, at ito ang huling gabi na kakain ako ng karne.